Morning, Pauchi. Good morning, good morning. Good morning. Hello mga boss. Hello, Tamsakdan. Ayun, salamat sa iyong pagdalo. Good morning, boss. Sabi ni Pauchi. Jubel Marayan. Good AM, boss. Magandang umaga po sa iyo, Jubel Marayan. Ngayon ko lang nakapasok sa aking tahanan. Jubel, salamat sa iyong pasok sa aking tahanan. Ayan, ang aking may bahay. Good morning, boss. Good morning, aking my love. Salamat sa iyong panonood. Kumusta ang ating mga kids dyan? Madam Leticia Katyang, maray na aga tabi sa imo manay. Salamat sa inyong pananatili sa aking tahanan. Mahangin ba, guys? Mahangin ba? Kung mahangin, papatayin ko na lang to. Tulog pang aking mga chikiting, ha. Salamat po, Manay Leticia, sa iyong pananatili lagi sa aking tahanan. Maraming salamat po. Huwag po sana kayong magsasawa. Ayan, antay-antay lang po tayo ng ating mga kasamaan. Salamat sa dalawang nagtatamsak yan na viewer ng mga ating mga manonood. Andoon sa kabila si Bunso, boss. Hayaan mo siya muna doon. Ayan, gising na rin ang aking anak. Good morning po. Ayan, ang aking bunsong babae. Hello sa inyong lahat, mga guys. Nagtamsa ka na ba, anak? At ikaw muna rin, Remolasyo. Huwag ka kalimutan magtamsak. Gising na si Sasa. Ayan, nakita ko nga, nag-message na agad sa akin. Salamat, anak, ha. Naririnig niyo ba ako? Yung isa po andoon din. Sino ba ang kasabay ko nag-ilis ngayon, Madam Pauchi? Tapos na pala akong manood ng iyong mga pelikula sa iyong bahay. At si Salundaga ng inano ko ngayon ay si Samot Sari. Si Samot Sari pala ang aking inano ngayon. Piniplay ko si Samot Sari. Yung sa'yo, Pauchi, natapos ko na yung iyong playlist. Jubel Marayan. Hello po, Ma'am Leticia Katyang. Ayan, Jubel Marayan, ikitan mo na si Ma'am Leticia Katyang. Legit po yan, lagi po yan nandito sa akin. Ayan, si Pauchi, aking kasama sa GC. Ayan, dikitan mo na po yung mga yan. Wag lang si Mona Lin at saka si Maria Susa at hindi pa official na yan nagsasali sa YT. Thank you, boss. Salamat, walang anuman, dahil tayo po ay iisang hangarin, tayo po ay magtulungan. Salamat din po sa iyong pagantabay sa aking LS Ma'am Pauchi, ang the monster ng YT. Hindi ako makalakas ng boses kasi nandito pa yung mga busy pa yung mga aking kasamahan. Ba sabihin, sinisigawan ko sila. Sila ay busy.
Nagkape na ba kayo guys? Ako tapos na ako magkape. Tapos na ako lab, nagkape na ako. Naligo muna ako kasi mamaya pupunta na kami ng kondo ng amo namin. Maghahatid kami ng tanghalian. Mamaya pa naman. Agad, ayan si Jubil Marayan. Agad. Okay, kape ka lang dyan. Yung mga bata ba may almusal na? Pag-almusalin mo mga bata Ayan, magandang umaga po. Ma'am Myrna, ang si Jang In Julien. Hello host, tamsak po ako. Agad, idol. Ayan, madam, kumusta na ang iyong bahay? Hindi kaya naka kahapon at may mga dinaluhan akong mga napakasarap pakinggan yung kanilang mga topic. Kaya advisor po yun, napakagaling wala pang almusal. Wala pa daw almusal ng aking mga kids Jobel Marayan, ang dilista lang po ako para dikitan ko na agad. Ayan, maglista ka na muna at medyo hindi pa ako pwedeng lagay ng mga jacket nyo para makapagbaba ng link. Siguro sa mga susunod na linggo magbibigay ako ng mga jacket sa inyo at siguro magkakapaganan ako. Ayos naman kuya. Tuloy-tuloy lang madam para maabot mo ang iyong 1,000 banana. Tiyaga lang at maaabot din natin yan. Mamayang gabi, pagka may time ka ma'am, puntahan natin si advisor, napakagaling, napakatalinong tao. Ina-advise ko sa inyo, makinig kayo sa kanila at lahat ng tanong nyo masasagot niya. Napakasarap ng mga topic niya sa LS niya. Napakasarap pakinggan. Talagang malinaw na malinaw ang kanyang mga mensahe. Ang dami mo na utang. Babayaran ko yan. Ayan, mag-hi ka naman kay Ma'am Myrna. Love, si Ma'am Myrna, ang kapatid ni Mamunik. Si Jang In Julien. Kapatid yan ni Mamunik. Si Ma'am Myrna. Kumustahin mo naman sila. Saan kayo naabutan ng lockdown, Ma'am Myrna? Diyan sa sa Paranaque ba? Ma'am Leticia, Jovel Marayan, pang isa sa dalawa mo ako. Pakisukli na lang. Salamat. Sabi ni Ma'am Leticia, pakisuklian mo lang daw po. At mga guys, ang aking advice lang sa ating mga, kung kayo'y mga bago pa sa ating YT, kung magko-comment po kayo, kagabi na ko yung aking mga nag-message sa akin, maraming basura, maraming na-spam sa mga mensahe. Bawal po yung pahag, padikit, pabalik, yun, mga nandoon, mga spam, mga naano sa akin.
iwasan natin yung mag-comment ng ganon. Kung magko-comment kayo kung ano yung napanood nyo sa pelikula, yun lang ang inyong i-comment. Ang iiwan yung bakas. Sorry na sabi ko yung yun lang ang iiwan yung bakas, tamang bakas lang, kalimbangin ng kampana, mag mensahe ng tamang bakas, at pagka yun ay tama lahat, tatanggapin ni Lord yun. Sa akin marami, 54 na-spam sa akin kagabi at binura ko na kaagad yun. Sayang naman yun. 54 yun. Mag-comment lang po tayo ng angkop sa yan Huwag na po ang pabuntot yan. Tama, huwag na yan, ma-spam tayo. Oo nga, ako 54, napaka dami. Salamat kuya sa advice. Malaking tulong yan sa amin. Talagang ako rin ma'am Merna, talagang noon basta lang ako punta ng punta, tapos sabi ko bakit hindi ako nadadagdagan ng mga banana. Panay naman ang punta ko sa mga LS, tapos panay naman ang ko sa kanila. Kasi nung una, madali pang napakadali pang, kaya ang bilis kong naging 1,000 napakadali pang mangisda. Napakadali kasi pag pinindot mo lang yung halimbawa gusto mong dikitan, pindutin mo lang yung pangalan, lalabas na yung GoTo channel. Ngayon wala na yun. Kaya ang hirap ng mangisda ngayon. Kaya tiyaga lang tayo. Oo. Kaya ang mangyayari, pupunta tayo sa mga LS o mga gustong tumatanggap ng baba ng link para tayo makapangisda, dahil pinahihirapan na tayo ngayon ni Lolo. Napakahirap ng mga isda ngayon. Kaya yung mga bago dyan, tiyaga, pag nakaabot ng 1 kilo banana, talagang napakasarap ng pakiramdam. Ayan, Leticia Katyang, Yang Julien, punta ako sa'yo. Ayan. Basta, madam, pagka punta ka doon, madam, kay talagang malilinawan ang isip mo. Yung mga topic niya napakasarap pakinggan. Kay advisor po. Mamayang may message kita, Ma'am Merna, mamayang gabi. Kasi may schedule siya sa gabi mag LS. Napakagaling niya magpaliwanag, ang talinong tao. Talagang mapapatuto ka doon sa kanyang mga topic. Dan Ma'am Leticia Katyang, sabi ni Jubel, tapos na daw po sa'yo Manay Leticia. Si Jubel Marayan. Ayan po, salamat po sa inyong pag-aantabay. Mga guys, hindi ba kayo naiingayan sa aking electric fan? Kung kayo'y naiingayan, sabihin nyo lang at akin na itong pahihintuin. Ayan po, mananatili lang po tayo dito sa aking bahay. Sana naman ay huwag mag-init itong aking cellphone. At pag nag-init, naku, maghiwa-hiwalay na naman tayo nito. At sana magtagumpay tayo sa ating mamitin. Sabi nga ni boss advisor, napakagaling. Kailangan mayroon kang focus sa isang gusto mong mangyari sa buhay mo. Lalo na yung pinag-usapan namin kagabi, yung tungkol sa pagmamanage ng pera.
napakagaling. Irene Suarez, magayon na aga po, host. Mas magayon ka pa sa aga, Ma'am Irene Suarez. Mas magayon ka pa sa aga. Salamat sa pagdalo sa aking LS, Madam. Salamat po. Pauchi, nananatili po nandyan si Pauchi. Ayan, Ma'am Irene, Ma'am Pauchi, magdikita na kayo kung hindi pa kayo magkakilala sa isa't isa. Boss Jubil Marayan, ayan si Pauchi, ayan si Ma'am Irene. Bahala ka na sa bahay nila. Ilista mo na yan para kayo Ma'am Jang Julien, ayan si Ma'am Irene. Baka hindi mo pa kapitbahayan, puntahan mo na. At inyo nang kalimbangin ang kanyang kampana. Sige po, punta lang po kayo, bibigyan ko kayo regalo, mag-iwan lang ng tamang bakas po para hindi po tayo basura ni Lolo. Salamat mga kaibigan. Ayan, sabi ni Jang In Julien. Puntahan nyo lang siya at siya ay magbabalik. Legit po yan si si Jang In Julien. Napakabait ng mga taong yan. Highly recommended ko po sa inyo yan. Napakabait na tao. Hindi po kayo magsisisi na maging kaibigan nyo po yan. Dahil yan ay mabait na mga tao. Lalo na ang kanyang ate at ang kanyang mga magulang. Talagang tama ang pagpalaki sa kanyang mga anak. At napakasimpleng mga tao. Kahit sila'y mayroon ng kakayahan sa buhay, nananatili silang nakatapak sa lupa, mababait at totoong mga kaibigan. Yan ang may pagmamalaki ko kay Ma'am Jang In Julien. Mark Paul, si Boss Mark Paul, New Hair Lodi. Ayan, Boss Mark Paul, welcome po sa aking bahay, Mark Paul. At makipagkaibigan ka na dyan, mga boss. At kung ikaw ay bago pa lamang, ilan na po ba ang banana mo, boss Mark Paul? Kayo po ba ay monetize na? Maraming salamat sa iyong pagdalo sa aking tahanan. At bahala ka na makipagkilala sa isa't isa. Ayan po, mga suki ko pa yan, mga ano yan, si Jang Julien, Boss Mark. Kung gusto mong daluhan niyang bahay niyan, puntahan mo yan, mabait na tao yan. Si Ma'am Irene, si Ma'am Leticia, nandyan yan. Nandyan yan, Boss Mark. Kaibiganin mo sila, mababait na kaibigan yan at totoong babalik yan pag iyong pinuntahan, Boss Mark. Naalala ko pala ito si Boss Mark. Kasali ka doon sa aking in-erase na message, Boss Mark. Medyo ayaw ni Lolo yung naging message mo nung nakaraan sa akin. O talagang siguro hindi pa natin alam yung mga mensahe natin sa isa't isa, kaya yung siguro isang buwan na yata yung nakakaraan, nag-message ka sa akin na pero ayos lang yun, na-erase ko na yun dahil ayaw tanggapin ni Lolo kasi may mga mensahe na ayaw ni Lolo, hinaharang ni Lolo, kaya kailangan nating tanggalin yun kasi nga ayaw ni Lolo. Yung mga pahag, padikit, pabalik, pabuntot, ayaw ni Lolo yun. O kung ano man ang inyong napapanood sa inyong mga bahay na pinupuntahan, yun lang ang iyong iiwang bakas. Yun lang ang limbawa nakapanood ka, limbawa may pusa, yun lang. Yun ang i-comment nyo. Huwag na yung pabalik, ayaw ni Lolo yun. Hinaharang ni Lolo. Ayan, ang aking
kapatid, si Bunso, yahoo! Ayan naman, nagpapansin na naman namin kapatid. Jang and Julian, kinumpleto ko na ang bahay sa bahay mo at dinagdagan ko na ang numero mo, paki-check na lang at paki-sukli. Salamat. Magandang umaga, Bunso. Ikaw ba'y natulog na? Di magpapansin dahil member na ko ng Team BJ. Ayan. Nagpa-member ka na ba, Bunso? Ay, naku, Bunso. Pa-BJ-BJ ka na lang dyan, Bunso. Aha. Sino nag-ili sa kabila, Bunso? Ayan na, nananatili kayong nandyan. Salamat sa inyo. Hi Papa, good morning. Ayan ang aking panganay na babae. Ayan, good morning din sa iyo, aking anak, Mona Jane Bayona. Ayan ang aking panganay na babae. Mag-hi ka sa iyong tito J-Bone Vlog, ang aking bunso sa samahan, sa GC na lagi nagpapansin. Ayan, BG lang. Ikaw na yata admin ng BG. Bunso. J-Bone, BG lang. Ayan, dyan lang kayo mga guys. Hello guys, hello.
Yan, nasaan na kayo mga guys? Halo, halo, halo. Nandyan pa ba sila? Biji-biji lang si Bunso. Sa ilalim ng puting ilaw. Biji-biji lang si Bunso ah. Sige lang Bunso, biji ka lang. Sa ilalim ng puting ilaw, sana Bunso, Bunso, Bunso. Ayun,
Butterfly Chris, tamsak po. Salamat sa iyong pagtamsak. Butterfly Chris. Welcome sa aking bahay. Welcome, welcome, welcome. Butterfly Chris, tamsak na po. Ayan, makipagkilala ka na dyan po. Butterfly Chris, kung hindi mo pa kilala yan, sila Jason Vlog, Leticia Katyang, ayan, mga nandyan sila, naka-BG-BG lang yung mga yan. Daan lang po ako, kuya, mag-iikot sa mga mag-ALS, bigay ng tamsak. Ayan, sige po, salamat po, at naisama mo ako sa iyong inikutan. Salamat at ingat po, madam. Gilson Vlog, good morning kuya, good morning din sa iyo at congratulations at ikay nakagraduate na rin sa iyong hinahangad. Thank you po, sabi ni Butterfly Chris. Jevon, kain tayo. Sige bunso, kain tayo. Tapos na ako bunso. Ay hindi pa pala, kape pa lang. Makita lang kitang kumain. Ayos na ako kahit pala hindi kita nakita. Sige po, or po ako after 15 minutes tapos labas po ako, kuya. Salamat Butterfly Chris sa inyong pag-stay ng sa aking bahay at ikay mag-iikot pa pala sa iyong mga kaibigan. At salamat at ikay na pasyal sa aking ayan ang aking kaibigan. Diyos maray na aga tabi sa imo boss the VL Code. Congratulations at ikay nakaraos na sa iyong hinangad. At tuloy-tuloy lang tayo. At salamat sa iyong mga tips sa amin. Shout out sa pugi na host. Diyos maray na aga sa tabi sa iyo, Manoy. Jensen Vlog, ano ulam mo bunso? Ano daw ulam mo bunso? Salamat sa pag-play host, walang problema. At tayo tumutulong lang talaga sa kailangan tulungan at sa ating mga kaibigan, lahat ng aking kaibigan, tutulungan ko rin sa aking serbisyo. Yun lang ang tanging may tutulong ko sa kanila, ang panoorin ang kanyang mga pelikula. Bisita din po ako sa mga na-kailis may high-end tamsak po. Ayan, salamat Butterfly Chris. Salamat host Jebon, shout out. Ayan bunso, ang si the BL Code, kasabayan niya ni Ma'am Lovely Grapil na monetize nung isang araw. Kailan ka ba na monetize, Manoy? Shout out host, sabi ni Quabins Chris Angel. Ayan, hello Chris Angel, kumusta ka dyan? Ikaw ba'y natulog na? Jevon Vlog, pritong manok ate, kain tayo. Ayan, Davil Code, Jevon Dixon, shout out, sabi ni Davil Code. Salamat sa iyong pagbisita, Davil Code, ang isang monetize na bahay at binisitang aking bahay. Salamat sa iyong pagbisita. Kahapon umaga lang host. Ayun, kahapon pala ng umaga. Kasabayan ka ni Lovely Grafil. Dahil si Lovely Grafil ay nagpasalamat din sa ating mga kasamahan. Jensen Vlog, yummy! Overtaker. Hello po. Ayan, Overtaker. Salamat sa iyong pagdalo. At huwag kalimutan mag-thumbs-up mga guys. Overtaker. Take care lagi sa iyong pag-overtake. Seryoso, lagi kayong mag-iingat. Parang ikaw ay motorista. Lagi mag-iingat sa iyong mga pinupuntahan. Overtaker, shout out, sabi ni Davil Code. Ayan,
Overtaker, sinashoutout ka ng ating monetize na bahay, nating bisita, yan, monetize na po yan, kaibiganin nyo po yan, si Boss Davil Code. Mabait na bata yan, mabait yan na kaibigan, at aking kababayan yan, Uragon din. Aga mo host, maaga kasi walang linis yung aking kasamahan. Pagka every other day, katulad yan, bukas, maglilinis yan ng mga kondo ng aming mga boss. Kaya maaga ako bukas. Medyo late ako mga 8 o'clock ako LS bukas. Ayan. Asan yung si Lala Babes at saka si Ma'am Dayan, si Bings, shout out sa inyo. Wala pa kayo dito. Kwabis, hello. Ayan, legit din yan na Davil Code. Noy, si Kwabis, nasa ibang bansa din yan. Sila po ay nasa ibang bansa. Wala pa. Yes. Ah, Yes. hmm? Actually, naglag pala. Saan po ba? Saan? Palawan? Magpaalam ka na. Okay. Sandali ah. Ayan guys. Ako'y aalis muna pero dyan lang kayo. At tayo tuloy-tuloy lamang. Tuloy-tuloy lang ang ligaya. Sasamahan ko lang itong aking kasamahan at magpapadala daw sa kanyang pamilya. Tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang ha. Dadaling ko itong cellphone. Naka-cellphone lang ako guys. Sige, magmahalan lang kayo guys. Mahalan lang kayo. At dadaling ko ito, yan. Tayo ay maglalakad. Ayan, maliwanag na. Overtaker, sunod ako. Ayan, dumadami na kayo. Tara. Ayan ang aking mga kasamahan. Pawis na pawis. Ito pa isa, oh. Yan ang aming bunso dito na operator ng kusina. Kung gusto mong kumain, ayan. Ha? Ayan guys, tuloy-tuloy lang kayo guys ha. Dahil malulubat na ako. Mas malaki kasi bigay Kuya, may mas na W pag direct. Pag wala pa ako, hindi pa ako pwede maka-direct, Noy? Manoy? Ano sabi mo? may mas sa sasakyan. Oh, mayroon yun. Kompleto tayo rito. Pag hindi pa ako pwedeng mag-direct, tinitingnan ko yung, di ba, sa Go Live, may tayo, may doon makikita, hindi pa ako naka-message doon na hindi pa raw pwede. Saan ba tayo? Ayan, dyan lang, tuloy-tuloy lang kayo, mga bunso. Ay, mas malapit na Palawan, kuya. Ang tagal dyan eh. Saan? Dyan, matagal dumating yung message. Hindi. Hindi, matagal kasi marami siguro. Eh kung ikaw mauna, mabilis. Di ba guys? Unahan natin sila. Pahingi ako din ng mask. Mas. Oo. Ayan guys, tuloy-tuloy lang guys.
At dito lang naman kami sa loob. Mayroon kasi dito ng ano, may nag-franchise dito sa loob ng ng Palawan. Tinatawan mo kasama ko. Ayan. Ayan. Leticia, hello. Ayan, kitang-kita ka day. Sandali lang ayusin ko lang. Ayan. Ayan. Baka lumipad na naman itong cellphone ko. Kahapon, lipad ng lipad yan. Quabens, Chris, Angel, ayain mo na yung mga kasama mo dyan. Tayo mag kumustahan sa isa't isa. Overtaker, Quabens, Chris, Angel, Dan. Ayan, tapos na daw sa'yo si ano, Overtaker, Quabens, Chris, tapos na daw sa'yo si ano, si Double Code. Punta muna ako kay sige Noy, puntahan mo muna si Overtaker. Overtaken mo na yan. Ingat lang tayo mga guys. Ang kagandahan dito guys sa aming village, kung sakali magkahigpitan, hindi kami talaga makalabas sa village na ito. Mayroon ditong Palawan guys, baka gusto nyo magpadala guys. Sa Palawan, mga sponsor dyan, beka naman sa Palawan, pambilin lang laptop. Dahil lang inyong host kawawa, natumbling ang cellphone. mga mawabang loob dyan, baka naman. Andito lang naman kami guys sa ano, sa village, sa loob ng village. Kasi bawal mag-ikot tayo doon day, hanap tayo ng ano, baka hindi tayo pasukin Kuya, ng naalala mo yung nadaanan natin? Ang daming tao, kuya, oh. kunti lang yan. Kuya, Kanin, naalala mo yung nadaanan natin bumili ng gas? Saan yun, kuya? saan na ba yun? Bumili tayo ng gas. Doon yata yun sa Makati yun day. Makati ba yun? Oo, Makati yun. Oo, doon ko sa may ano, sa may matanda. At least kahit magtagal tayo dito, okay lang. Ayan guys. Kahit magtagal kami rito, okay lang. Nasa loob lang naman kami. Kasi mamaya pa naman yung ano namin, yung tawag dito. Mamaya pa yung yung pagkain, mga alas 11, kaya lang malulubat na naman ako. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Overtaker, di ko makita, baka na spam ayos po. Comments please, pakitapos ng yung mga pupunta sa isang mga pelikula, tapusin nyo yung kahit pili lang kayo ng makita nyo naman pag pupunta kayo sa isang bahay, punta kayo sa video, makita nyo naman yun yung yung pinakamaiksing pelikula niya, yun ang pipiliin nyo para hindi kayo nagmamadali. Yung kung yung pinakamababa, kung yun ang nyo, may mga kayo, yun ang pipiliin nyo para hindi masayang yung paghihirap nyo. At saka pag madadama yung pinuntahan nyo. Overtaker, ox na ako sa'yo. Ayan si Double Code. Ayan, maghingi kayo ng konting tip sa kanya dahil yan ay monetize na bahay. At mabait din po yan, napakabait din na tao na yan, nag-share ng mga kaalaman. At maraming nararating.
Jebon Vlog. Dan po, sabi ni Overtaker, ayan, Overtaker, overtaken mo na yung mga yan. At mamaya, kung ano, marami pa yan. Sana wag muna malubat itong ano ko. Bilis malubat ng aking cellphone eh. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo. At malulubat na ako. Paktay tayo nito. Pag nalubat ako guys, mag-ano ako ulit mamaya. Mag-ilis ako ulit mamaya. Tanghali. Pag nalubat ako guys. Ayan. Ayan. Sige lang host, tulog uli ako, ha? Aha, 3 na ako na natulog. Sige, sige. Sige Manoy, okay lang. Ang mahalaga na bisita mo ako. Yung pag at matulog ka at alam ko may mga ibang pinagkakaabalan ka rin. Salamat Manoy ha, salamat, salamat. Ma'am Leticia, pakisukli, salamat. BG ko lang to. Ayan, salamat Manoy. Pahinga ka muna para makabawi. Sige host, ingat po, ingat. Ayan, nag-loading na ako. Jevon Vlog, Overtaker, playing na full package. Ayan, kompletong package. Leticia Katyang, Irene Suarez. Di kita makita, sis. Hindi ka rin makita, Mama Irene. Irene Suarez, shout out sa'yo. Hindi ka raw makita ni Ma'am Leticia. Kung hindi ka makita ni Ma'am Leticia, siya ang hanapin mo. At magpalitan kayo. Guys, salamat sa'yo. Joanne PBTV, hello host. Shout out po. Shout out din po sa'yo, Joanne PBTV. Hello sa'yo. Welcome sa aking tahanan. Salamat sa 7 nananatili nandyan sa aking bahay. Tuloy-tuloy lang po tayo, guys. Ayan. Kilalanin nyo po ang isa't isa. Ma'am Joanne, nandyan po ang ating mga kaibigan. Puntahan mo sila isa-isa kung hindi mo pa sila kapitbahay. Makipagkapitbahay ka muna.
at mag-iwan lang ng tamang bakas para madikitan. Padikit po. Sige. Magdikita na kayo dyan. Guys, pag pupunta tayo ng mga bahay-bahay, kung mag-iiwan kayo ng mensahe, huwag nyo nang iiwan ng bakas na dikit, pahag, pabalik. Huwag yan po ang iiwan natin sa kanila ng bakas. Mag-iwan kayo ng tamang bakas, yung tama, kung ano yung napanood nyo lang sa pelikula niya, yun lang ang tamang iiwan yung bakas para hindi masayang yung pinagpapagura natin. Dahil nagpupuyat kayo, nag-ano kayo, nagtutuon kayo ng oras para dyan, tapos masasayang lang, sayang lang din. Pare-parehas tayo na nangihinayang ng ating mga nasasayang na mensahe. Kaya wag na tayo maglagay ng padikit, pahag, pabalik. Kung ano lang talaga yung nakita nyo sa bahay niya, yun na lang ang iiwan yung bakas. Tulad yan, padikit. Dapat wag na tayo mag-message ng ganyan. Yung kasi kagabi, tiningnan ko yung aking mga nag-message mga nag-iwan ng baka sa akin, mga hinarang ni Lolo. Lahat yun, sayang, 54 po yun. Sayang naman yun. Nangihinayang ako, kaya lang, kailangan nating tanggalin yun kasi magagalit si Lolo, baka tayo'y maharang hindi tayo ma-approve. Hi po, puntahan mo naman bahay ko. Ayan, puntahan mo ang bahay ko mamaya. Pupuntahan din kita, boss. Pahing Vlog. Pahing Vlog. Hi po. Welcome po sa aking tahanan. Ngayon ka lang nagawi rito. Ayan. Kilalanin nyo na po ang isa't isa. Ayan, Pahing Vlog. Makipagkilala ka na sa aking mga bisita. Naway magkakilala kayo isa't isa. At mag-iwan lang po ng tamang bakas, mga guys. Lagi kong pinaalala, kung ano lang ang iyong mapapanood sa kanyang pelikula, yun lang ang iiwanan yung bakas. Ang iiwanan yung mensahe. Huwag na kayong maglagay na kung ano-ano para hindi masayang ang iyong pinaghihirapan. Leticia, hi po. Puntahan mo naman bahay ko. Ayan, puntahan mo ang bahay ko. Pag hindi, boss, Pahing, ikaw ang pumunta sa mga bahay nila. Dahil yan, mga legit po yan. Babalikan ka nila. Babalikan ka ng mga yan. Sinisiguro ko sa'yo, sila ay legit. Ayan, Ma'am Leticia, Joan, PBTV, Pangsiam, 5, isa, mo akong kanumpleto ko, bahay mo, kapit
kapatid, pabalik na lang salamat. Sabi ni Ma'am Leticia, Pahing Vlog, pasyalan kita. Ayan, pasyalan ka daw. Pahing, sige Leticia, balikan kita. Balikan din kita, sabi ni Cynthia Yares. Hi host, tamsak dan. Salamat sa inyo Ma'am Cynthia. Salamat sa iyong pagbisita sa aking bahay. Magandang umaga po sa iyo. At magpakilala na po kayo sa isa't isa dyan. Ibiganin nyo po sila. Ayan. Oo. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Susubukan kong i-charge ito ba sakali. Ayan na. Kasi po, lobat ng aking cellphone. Sana may laptop na para makapag LS na maayos. Ayan si Ma'am Cynthia. Pahing Vlog, OTW po sa bahay nyo. Ayan, nag-umpisa na po si Ma'am Cynthia. Ayan, puntahan nyo po si Ma'am Cynthia. Mga guys, inyong pupugin, mahalin, at kalimbangin ang kanyang kampana guys. Ayan guys. Pahing Vlog, Cynthia, sige po. Ayan, sige daw po Ma'am Cynthia, sabi ni Pahing Vlog. At sana tayo ay mag-iwan ng tamang bakas, wag na tayong mag-iwan ng kung ano-ano. Para tayo ay ang ating mga mensahe ay tanggapin ng ating lolo. Salamat host. Salamat din po sa iyo. Ako po ay inyong tagapaglingkod. At sana po kayo ay maging masaya sa ating mga kasamahan diyan, ating mga bisita, at maraming salamat po sa inyong pagbisita sa akin. Chris Angel, unahan nyo ako guys. Babalikan ko kayo agad. Ayan ang sabi ni Kuabens Chris Angel. Ayan si Kuabens Chris Angel, legit din po yan. Babalikan ko yan kasi minsan busy yan, kaya pag hindi busy, babalikan kayo niyan. Pero sigurado babalikan ko niyan. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas para kayo may mapuntahan din ni Kuabens Chris Angel. Ayan. Salamat po. Dana Baby, Pahing Leticia, sabi ni Cynthia Yares. Yabis pala, Yarbis ba? Tama ba? Yarbis. Onward po pa kasi. Yan, sabi ko na nga ba. Busy pa yan, pero babalikan po kayo niyan ni Chris Angel. Chris Angel. Legit po yan, bumabalik po talaga yan. Busy lang kasi. Pero sigurado pag nag-iwan kayo ng bakas at makita niya, pupupugin din po kayo niyan, bubugbugin din po kayo niyan. Okay.
Pahing Vlog, 1-800-10-10. Ayan, si Ma'am Leticia. Balikan nyo yan, mag-iwan lang kayo ng tamang bakas. At para kayo maging kaibigan ni Ma'am Leticia, Cynthia Yarbis. Opo, host, Yarbis. Tama ba? Tama na? Salamat, Cynthia Yarbis. Ayun, nakuha din. Ayan, sige lang po tayo guys. Manatili po tayong nakaantabay sa aking pelikula. Ayan, pagbibigyan ko po itong isa at medyo alanganin yung isa. Ayan, para naman hindi siya mahirapan. Ayan, ikaw ang pasok ka dyan, pasok. Ayan, pag alanganin ng kasama nating driver, pagbigyan natin dahil tayo pare-parehas lang naman driver at pare-parehas tayong nilalang ng Diyos dito sa mundo. Leticia Dan po Juan, ayan, Dan na po daw Ma'am Juan. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Salamat sa 6 na manonood sa aking tahanan at hindi po ako iniiwanan. Salamat. At kung mga kayo'y umalis din, sana kayo'y bumalik. At alam ko kayo'y nag-iikot at ginagawa ko rin noon yan. Salamat pa rin sa inyong pag-antabay. At antabayan na natin ang ating mga kaibigan na sana'y pumunta rin dito sa aking tahanan. OTW Joan PB TV, na-view po ako ng pinakamalaking pinakamalaking pelikula nyo po. Ayan, sinasabi. Salamat. Ayan, pasalamat ka Joan PB kay Ma'am Cynthia dahil ang hinahanap niya pinakamalaki mo pang pelikula. Ayan, Leticia Dan na po, sabi ni Pahing Vlog. Ayan, Ma'am Leticia, pinuntang ka na ni Pahing Vlog. Shout out po sa inyong lahat. Pahing Vlog, Ma'am Leticia, Ma'am Cynthia, shout out sa lahat. Yung hindi ko man na shout out dyan, shout out sa inyong lahat. At shout out po sa inyong lahat at shout out din sa aking kasamaan na si Joy. Ano na nga ba apelyido mo da? Si Joy Baslot. Kaway-kaway naman dyan at maraming viewers. Ayan na. Ayan. Di tapos ka na ngayon. Tayo'y bumalik na. Ayun. Ayan, tuloy-tuloy po tayo guys. At pabalik na kami sa aming tahanan. At mag-aantabay na naman sa mga susunod na lalakbayin. Cynthia Yarbes. Hi, sabi ni Ma'am Leticia. Hi daw po, Ma'am Cynthia. Ayan, pag hindi tayo, siguro pag pinanonood tayo ng mga tao rito, sa pagkakamalian ako ditong may sayad sa ulo. Nagsasalita mag-isa daw, pero may mga kausap ako. Ayan, no. Pahing Vlog, Leticia Dan na po. Ayan, tapos na daw po Ma'am Leticia si Pahing Vlog sa'yo. Salamat Pahing Vlog. At nag-iwan ka ba ng tamang bakas para ikay mabalikan? Salamat sa iyo, Ma'am Leticia. Balikan mo na rin si pag tapos ka na sa iyong mga pinuntahan. At nag-iwan naman ng tamang bakas yan si Pahing Vlog. Ayan.
May pinanonood kasi ako dito, nag-aadobo, ang sarap. Nakakagutom tuloy. Ayan guys, malapit na kami rito sa aking uwian. Chris Angel, Pahing Vlog, done na rin daw. Ayan, done na rin. Tapos na rin sa iyo, Pahing Vlog. Si Chris Angel, inadobo na ang iyong bahay. Pa. Nakasagod. May ano na kuya, may military na. Hindi yan, dyan yan. Ano yata ng donasyon yan. Nag-hog naman ko. Ayan, may mga military na dito sa loob namin. Siguro sila hingi ng ano ng donasyon yan, donation. Ayan guys, Pahing Vlog, di ko pa makita ibang message po. Oo, antay-antay ka lang kasi hindi naman agad pumapasok yan. May delay din yan. Mamaya o kaya mamayang gabi, papasok yan. Tingnan mo sa email mo yan. Pupunta yan doon. Sa ilalim ng puting inaw. Done na ako sa'yo, Cobbins. Cobbins, Chris. Tapos na daw sa'yo si ayan, bakit kaya may mga militar dito?
Ayan, nandito pa rin ako, guys. Kinachat ko lang ating mga kasamahan din. Kasi may mga nagtatanong. Ayan, dito pa ako, dito. Ayan, guys. Nandito na naman tayo sa bahay ng aking amo. Ayan, umiinit ng aking cellphone. Ayan, may mga militar doon, no? Ayan, no? Kita nyo, guys. Baka barilin ako. Ayan, may dalawa kasing ano doon. 4x4 dito sa may loob ng village dito. Dalawang 4x4 na military. Ewan ko lang, baka may nag-donate. Pinuntahan nila siguro dito. Ayan, guys. Pasensya na kayo at pabago-bago yung aking ano ha. Pabago-bagong aking tawag dito. Venue. Ayan, dito na tayo ulit. Ayan. Dito na tayo ulit. Ngayon, sarado ulit ito. Ayan. Sige lang guys, mag-anuhan lang tayo. Ayan. Sige lang guys. Ilalapit ko lang ito dito. Para makapag halimbawa charge. Ay, hindi pwede. Tanggalin na lang. Ayan guys. Mamaya mag-charge ako pero babalik ako ano ako. Ayan, nandiyan na si Boss Dave. Boss Dave. Kumusta ka dyan, Boss Dave? Si Boss Dave Camiros. Ayan. Boss Dave, salamat sa iyong pagbisita sa akin, Boss Dave. Ayan. Salamat sa pagbisita mo, Boss Dave, sa aking tahanan. Dave Camiros, hi po. Puntahan mo naman, bahay ko, sabi ni Pahing Vlog. Ayan. Boss Dave, puntahan mo naman daw ang ano ni Pahing Vlog. Salamat sa inyong pagbisita sa aking bahay. Naway huwag kayong magsawa mabisitahin ang aking bahay. Ayan po. Ayan po guys. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Dave Camiros, welcome sa aking bahay, boss. Ayan. Salamat sa mga bumisita sa akin. Sana wag kayong magsawa. Mamaya po, babalik po ako ng mga 12 o'clock. Mag-charge lang po ako at tuloy-tuloy tayo. At mag-ilis ako ulit mamaya. Salamat sa pag-antabay mga guys. Sa aking mga anak, nananatili yung nandyan. Chris Angels, Dave Camiros, hi, sabi ni Quabins, Chris Angel, ayan, Sir Dave. Hi daw, sabi ni Quabins, ay ni Chris Angel. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo guys.
Mga anak, nandiyan pa ba kayo anak? Paramdam kayo anak. Ayan, kasi malulubat ng aking ano, kung ano sana hanggang alas 11 po sana ako. Kung aabot itong aking cellphone na umiinit na. O nawala na. Nawala na yung medyo umano na yung init kasi dapat hindi pala charge pag ginagamit. Pangit pala sa cellphone yung ginagamit mo tapos naka-charge. Pag nalubat na lang ako mga guys, kung hindi pa abot ng alas 11, ako'y ngayon pa lang humihingi na po ako ng paumin sa inyo kung sakaling malubat ito. At babalik po ako guys mamaya after lunch. Tuloy-tuloy po tayo. I-charge ko lang po itong aking cellphone mamaya. Kasi habang hindi ko nagagamitin habang nagcha-charge kasi lagi kong ginagawa. Naka-charge ginagamit ko. Pangit. Hindi pala pwede yun. Dahil tawag dito masisira ang battery. Yun na nga, umiinit na tuloy ang aking cellphone. Kaya ngayon pa lang nahingi na ako ng paumanin sa inyo kung sakali ako malubat. Up. Ano? Ano meron sa labas? Hindi ko alam. Kasi meron man overall na ano, di para masusundin sila sa kanila. Baka may susunduin Kasi na yung sila. nakarapot sa akin, di ba pala? Oh. Yung matanda dito naman. Pumunta yung Yung matanda dyan, babae. Yun na yun naman, yung sundalo, nakaano siya. Pag-1 pesos. bago kukunin niya yan. Magmamas. Yung mga nakakakukunin na yung mga ikakulat, hindi yung mga pag-1. Mag-ano tayo. Mag-mask kayo lagi. Gusto mo namin maglabas para matanong namin, para masaya pa namin, kaya pati na nagpalabasin ba? Mag-ano kayo. Mag-mask kayo. Sigurado yan, mayroon yan. Yan guys, medyo kami dito sa namin. May kukunin ditong matanda na sa tabi namin. Diyos ko po, huwag naman po sana. Yung may mga military kasi dito, may naka-full kumpleto sila. Na nag-aalala tuloy kami. Sana wag naman kaming madamay. At guys, magpapaalam muna ako at lobat na yung aking cellphone at aalamin ko muna kung ano mga naging doon. Guys, pasensya na kayo at puputulin ko muna itong aking lobat na rin naman ako guys. At mamayang tanghali mag-aano ako sa inyo ng update. Salamat sa inyong kasi yung nag-aalala kami dito, yung kapitbahay namin dito, kinukuha ng military yung mga tao rito. Isa lang ang ibig sabihin nun, di ba? Parang nag-aalala kami. Talagang kukunin nila yung mga tao. Kaya nagmas ako kaagad. Tapos nagano ako ng alcohol. Kasi ba't nila pupuntahan yun kung naman nasa loob naman ng village? Kapitbahay naman po namin kasi yun. Kaya sana ipagdasal nyo kami guys na hindi naman yun yung nararanasan namin. Salamat guys. At ako'y magpapaalam na. Guys, ako'y humingi ng panalangin po sa inyo para sa amin. Kung ano man ang rito. At kung ano man mag-a-update po ako sa inyo guys. At maraming salamat po guys sa inyong pag-antabay sa amin. Naway magiging maayos kami dito guys. Salamat guys ha.
At dito na lang ako mag-ano. At lobat na rin naman ako guys. Aalamin ko lang yung nasa labas kung anong sitwasyon doon guys. Salamat, salamat. Babalitaan ko po kayo. Bye-bye po guys. Salamat sa pag-antabay. Ingat po kayo guys. Ingat, ingat po. Salamat. Panalangin po tayo guys. Bye-bye po.